What's up? Happy New Year everyone. So, first day of 2021 sa itong duty. Ato na to akong classroom. Kay, yun na, Mr. Classroom. So, as you can see, Monday, yung mayroon kayo ng duty. Regards daw sa mga sagbot. So, let's visit our classroom. Patay nandiyan na yung classroom. May kurente. Ay na, day. Hi. So, today, I'm vlogging. Ay, malay natin, bali sa taon. So, I hope okay lang mo tanan. Hapsa yung tanan. Safe ang tanan. Kay, sa panahon karon importante ang buhi, no? O katong mga igsoon, mga kaila, mga palangga nato na wala katabok sa 2021 at wala silang handumon sa adlaw na pagampo. So karon ako himuon manimpyo sa classroom. Bagong gising, ano bang balita? Pasensya na marami rin pala kung di nakita. Mas gusto ko kasi na magkulong na lang buong araw kaysa sa sumama sa mga walang tiwala. Maling magkamali, pero alam naman na tao lang. Paminsan-minsan din kasi naguguluhan, pero wala akong magawa kung sa akin ay di mo gusto. Sama-sama ko na parte, kita ko sinong totoo nakangiti. Pero iba ang sinasabi ng mata, alam ko yan, wag mo nga akong ginagawang tanga. Kabutihan ko'y nagkulang, pasensya na nagsawa sa mga mali na nakikita ng mata. Huwag bigyan ng panahon ng mga bagay na panandalian. Mga tao na agad-agad ka lang kakalimutan. Di lahat ng gusto mo ay gusto ka. Kaya nga sinasabi ko sa'yo, gusto ko muna mag-isa. Hanapin sa sarili, sinasabing kaligayahan nagbabago araw-araw. Mga tinuring kaibigan, malalaman mo kung sinong tatalikod at hindi mananatili. Mga totoo sa'yo'y iintindi. Hanapin sa sarili, sinasabing kaligayahan nagbabago araw-araw. Mga tinuring kaibigan, malalaman mo kung sinong tatalikod at hindi mananatili. Mga totoo sa'yo'y iintindi. Kahit ano pa ang gawin, damihan man ng tama. Kung di ka nila gusto, lahat ng yun walang panama. Di mo kailangan na magbago, magustuhan lang ng iba. Maging ikaw pa lang sa paraang gusto mo mahalaga. Mapameron o wala, magkamali, kakampi ka. Tunay lang mahalaga, walang pake sa replika. Itatama ka kahit na masakit ang salita. Hindi yung pagtalikod mo'y tinatawanan ka nila. Masaya kapag marami, pero masarap pag tunay. Kahit konti basta solid na kung marami ng patunay. Pero paano pag kailangan ay lahat sila wala? Nako, sarili ang hanapin, wag na muna yung iba. Hanapin sa sarili, sinasabing kaligayahan nagbabago araw-araw. Mga tinuring kaibigan, malalaman mo kung sinong tatalikod at hindi mananatili. Mga totoo sa'yo'y iintindi. Hanapin sa sarili, sinasabing kaligayahan nagbabago araw-araw. Mga tinuring kaibigan, malalaman mo kung sinong tatalikod at hindi mananatili. Mga totoo sa'yo'y iintindi. Pupunta na lang saglit sa tahimik na lugar. Literal kung sasabihin sa sariling natural lang ang mga nangyayari na maraming nagbabago. Di mo sila pwedeng sisihin pagkatihawag pagkatao. Kung sakaling ang buhay ko'y mawala na la't pumanaw, gusto ko sana maalala. Mala ninyo ko balang araw na napiling tunay at sarili ay hindi pineke. Mawala ang mawala, mahalaga yung nanatili at pinili ko ang daan na dapat kong daanan. Natalisod man mahalaga, ako may nahawakan na mga aral galing sa mga mali ko na kahapon. At salamat sapagkat lahat ng yon inyong pabaon. Hanapin sa sarili, sinasabing kaligayahan nagbabago araw-araw. Mga tinuring kaibigan, malalaman mo kung sinong tatalikod at hindi mananatili. Mga totoo sa'yo'y iintindi. Hanapin sa sarili, sinasabing kaligayahan nagbabago araw-araw. Mga tinuring kaibigan, malalaman mo kung sinong tatalikod at hindi mananatili. Mga totoo sa'yo'y iintindi.
So, ayos na ako. And, awa. Manatag limpyo sa classroom, manatag silig, manatag arrange. Bantay mo na nihayag. No, nihayag atong classroom. So, atong himuon, manlabat ang kortina. Diyan. Walay washing. Kalimot ko dala sa washing machine. So, ato ning kamuton. O dito ta sa sink. Ang laba. Ay, sa gawas ta para enjoy. This is not okay. Yeah, boy. Ang laba, ang laba. Nani? Oh. Sabon. Wah, sabon. Usually, kung napay klase, kung mas dyan tayo ginapalaba, no? Wala nagalaba. Yeah. This is tawag ni life learning skills. So, ano naman ng gwapo-gwapa, di ka ba malaba? Di ba? So, Two hours later. mga tapang laba, dali na nato gihay-hay. Kay, wala tayo hay-hayan. No? From Apoy Kuso eh. Hago Kuso. Dito na, oh. Dito. So, nung kata kortina. Dugay po, mga 2 ka oras nila bahay. Duhag to nga. Lunch. Naragod. Kinam ko lang abog dito ang galon. That's it. So, muna ko limpyo.